sa isang lugar ng baybayin ng Sikihor, barangay ng Bugo, Maria. May isang binata na nangangalang Aldulpo. Anak siya ng mag-asawang Lorna at Constancio. Itong si Aldulpo, dahil sa kanyang lolo na kilala bilang antinggero, ay nagaya na din ito. Sa loob ng limang taon ay iginugol niya ang panguha ng mga at pagsasanay sa mga buhay na salitak nag-aaral din siya ng mga orasyon at mga dasal. Pero lihim lang itong ginagawa ni Adolfo. Ayaw kasi niyang marami ang makakaalam sa kanyang kaalaman at kakayahan. Pero isang araw, kumakalat ang balita sa buong barangay nila ang tungkol sa manlalason. Tatlo na ang napatay nito sa nakaraang linggo at ngayon ay may bago na naman itong biktima. Habang nag-uusap sina Lorna at Constancio tungkol dito, ay sumabad si Adolfo. Ang pinaghihinalaan kasi na gumawa at naghasik ng kapahamakan sa lugar nila ay yung bagong salta sa lugar na sinunoy. Galing ito ng samar at pamangkin sa mag-asawang tali at tino. Ito daw ang huling nakakasama sa mga biktima bago nagkasakit at namatay. Sabi ni Adolfo, Tay, sino ba ang bagong biktima ngayon? Sagot ng tatay niya, si Puldo Adolfo, doon sa sabungan. Sila daw ang magkakasama ni Nonoy na nagiinuman at pagkauwi daw nito, agad na nangingitim ang mga kuko at ang labi nito habang nangingisay at bumubula ang bibig hindi na ito naisalba pa kahit na andun yung kilalang albularyo na si Tatay Kulas. Kumalat kagad ang balita na ang manlalason daw sa lugar nila ay walang iba kundi si Nunoy. Nang marinig ito nila tali at lino, galit na galit ang mag-asawa. Bago daw magbintang, dapat ay siguraduhin muna at maglabas ng ebidensya. pinuntahan ni Adolfo ang lamay sa gabing yun. Mag alas noybi pa lang ay papunta na ito doon kina Aling Susan, ang asawa ni Poldo. Medyo malapit lang naman ito sa kanila, kaya naglakad lang siya. Pagdating niya doon, marami na ang tao na nakikiramay din. May umiinom ng kape, may naglaro ng braha at nagkikwintuhan. Lumapit kagad si Adolfo doon kay Aling Susan. Pagkatapos, maibigay ang kunting abuloy. Nag-uusap lang sila sa sala, si Adolfo at Aling Susan. Buo talaga ang tiwala nito na sinunoy talaga ang may gawa. Pagkatapos, nakinood lang si Adolfo sa mga naglalaro doon ng braha hanggang sa pagsapit ng alas 12 ay nagpasyang umuwi na ito. Nagpaalam kay Aling Susan at naglakad na papauwi. Iniisip ngayon ni Adolfo kung totoo nga si Nonoy ang nasa likod sa lahat na ito. Bakit niya ito ginagawa? Ano ang nag-udyok sa kanya na patayin ang mga taong ito? Sa isip ni Adolfo na kahit ano pa ang dahilan niya ay hindi ito katanggap-tanggap. Malaking mali pa rin ang pumatay at kumitil ng buhay ng kapwa. Kailangang matigil na ang lahat na ito. Manmanan niya si Nunoy. Pagkadating niya sa bahay, ay agad na natulog si Adolfo. Buo na ang kanyang plano at balak. Manmanan niya si Nunoy. At pag nasigurado niya na ito nga ang may gawa, pipigilan niya ito maging buhay man ang kapalit kinabukasan, matapos na mag-agahan, nagpaalam si Adolfo na pupunta sa kanyang lolo. May hilingin siya nito na gamit. Habang naglalakad si Adolfo at nang mapatapat doon sa bahay ni Tate nagulat ito dahil sa dami ng tao na nandoon. Kaya lumapit si Adolfo doon at nagtanong-tanong at nalaman niya na namatay na pala si Tatay Kulas nung nakaraang gabi. Nakahiga na lang ito na wala ng buhay habang nakanganga na parang sinasakal. Ang apo naman nito na kasakasama ay walang alam alam sa mga nangyayari. Kaninang umaga daw nagisingin niya ang lolo niya para makapag-agahan ay tumamban na lang sa kanya ang walang buhay na katawan ng kanyang lolo sino naman ang maaaring gumawa nito wala naman itong nakaway marami naman itong natutulungan na mga may sakit pero may sabi-sabi na baka si Nunoy ang may gawa di ba si Tatay Kulas ang nagsabi na nilason ang limang namatay matay at iisa lang ang naging kasama ng mga ito walang iba kundi si Nunoy Umalis na si Adolfo doon sa bahay nila Tatay Kulas. Mabilis ang mga hakbang niya papunta sa bahay ng kanyang lolo. At nang makarating na siya doon, agad na kinausap niya ang kanyang lolo at may hiniling siya nito na pwede niyang magamit sa pagmanman kay Nunoy. Nag-uusap lang ang maglulo. May mga sinabi din ang kanyang lolo para mapadali ang kanyang pagmanman kay Nunoy at kinapunan. Umuwi na si Adolfo sa bahay nila. Nagpapaalam na siya sa kanyang mga magulang na doon siya muna matutulog sa bahay ng kanyang lolo. Pumayag naman agad ang mga ito dahil alam na nila kung doon ito matutulog ay mag-aaral na naman ito ng mga buhay na salita. Pero ang totoong pakay ni Adolfo ay manmanan niya si Nunoy. Umalis na si Adolfo at nang mapatapat ito doon sa may tindahan, nakita niya ang apat na tao na nagiinuman at nandoon si Nunoy. Kaya huminto siya at nagkunwaring bibili doon sa tindahan. At nang makalapit siya ay kita niya talaga na yung baso na may alak na hawak ni Nonoy at ibibigay na sana doon sa isang kainuman nito ay kulay itim ang laman di ba beer ang iniinom nila bakit kulay itim ito na parang may mga maliliit na dahon sa loob ng baso at hindi ito nalata ng mga kasama niya kaya nilapitan ito ni Adulpo kakilala naman niya ang mga ito sabi niya tol nonoy pwedeng makitagay ba <laughs> pangisingisi na sabad niya kaya ang ginawa nung isa ay ibinigay kay Adolfo ang inumin. Kinuha agad ito ni Adolfo at pagkahawak niya doon sa baso ay agad na ininom niya ito. Pero bago dumampi sa kanyang labi ang baso ay nag-orasyon muna siya ng mga buhay na salita. Biglang bumalik ang dating kulay ng beer. Pagkatapos ibinalik niya ito kay Nunoy. Sabi niya, maraming salamat tol, talagang nauhaw ako. Nakita niya ang galit ng mga titig ni Nunoy sa kanya. Pero hindi na niya ito pinansin. Tumalikod na siya at umalis. Pero bago siya umalis ay nilagyan niya muna ng mga dasal at panguntra ang mga kasama ni Nunoy para hindi umipikto sa kanila ang lason kumpirmado na. Hindi na niya kailangang magmanman pa. Ito nga ang manlalason. Pero bakit niya ginagawa ito? Ilang sandali, napansin ni Adolfo na namamanhit ang kanyang panga. Parang hindi niya kayang ibuka ang kanyang bibig. Kung ganon, ay tumalab pa rin sa kanya ang lason. Kaya agad na kinuha niya ang maliit na buti at ininom ang laman nito. Agad na bumalik sa normal ang kanyang panga. Sabi sa isip niya, Tangina, kahit sa ginawa kong orasyon, natablan pa rin ako ng lason. Malakas talaga ang taglay nito. Pumunta muna si Adolfo sa kanyang lolo. nag siya ng plano. Pupuntahan niya mamayang gabi ang bahay nila nonoy susubukan niya ito. Kung hindi man niya ito mapatay, kailangang maalis sa katawan nito ang mga taglay na kaalaman. May paraan na siya kung paano magagawa niya ito. At pagsapit ng alasiti ng gabi, nagpaalam na si Adulpo sa kanyang lulo. Bilin ng kanyang lulo na sundin ang lahat na sabi niya dahil hindi basta-basta ang kaalaman ng malalaso na yon. Pero alam naman ni Adolfo yon. Napatunayan niya yon kanina. Kahit na binigyan niya ng orasyon ang ginawang lason kanina doon sa nag ay tumalab pa rin ito sa kanya. Naglalakan lang si Adolfo. Hindi naman kalayuan ang bahay ni Latino at Ali. Ang mga tiyahin at tiyuhin ni Nunoy at ang bahay nito ay nakatayo doon sa may gilid ng palayan. Walang malapit na kapitbahay sa mga ito. Kaya madali lang ni Adolfo na magmanman ni Nunoy at subukan ito. Nang makarating at papalapit na si Adolfo, maingat na ang mga galaw niya. Dahan-dahan na lumapit ito doon sa bahay ni Tino at Tali. Dumaan siya doon sa mga kasaginan. Nagsimula na din siyang mag-uusal ng mga orasyon para hindi siya maramdaman ni Nunoy. Nang tuluyang makalapit na siya, nakatago siya doon sa puno ng mangga. Nang magsimulang magkahulan ang mga aso nila Tali at Tino, agad na nag-orasyon si Adolfo ng orasyong pangpakalma kaya agad na mahimit ang mga aso. Pinakiramdaman niya ang paligid at ang bahay. Tanging ilaw lang ng gasira ang nagliliwanag sa loob. Siguro ay tulog na ang mga ito. Pero si Nonoy, imposibleng tulog na din ito. Maaga pa kasi. At ilang sandali, nang mapalingon siya doon, kasi may naaninag siyang parang anyo ng tao doon sa sagingan. Kaya agad na nag-orasyon siya at mabilis na tumakbo papunta doon sa kabilang sagingan. Naramdaman niya kasi na may panganib sa paligid. Pagdating niya doon, agad na kinuha ang agimat ng saging at pinakain ng orasyon, saka ikinarga sa kanang kamay umanda na siya. Baka kasi nahalata ni Nunoy na nandito siya at nagplano na ito kung paano siya mahuhuli at mapapatay. Nang matapos na niya ang orasyon, agad na tumakbo siya paikot doon sa sagingan kung saan niya nakita ang tao kanina. Dahil sa kanyang agimat ng saging, parang lumulutang na lang si Adolfo sa hangin sa sobrang bilis. At nang makarating na ito doon sa kabilang sagingan, tama siya. Sinunoy nga. Lumagpas lang muna siya nito. Agad siyang nag-orasyon at gumawa muna siya ng pambakod. Pero may nararamdaman siya na parang nahihilo na. Saka may naamoy si Adolfo na napakasakit sa sintido kaya napatigil siya sa pagtakbo at nagtago agad doon sa sagingan. Pero tumatakbo ng sinunoy papunta sa kanya. Tang ina ka, Adolfo. Alam kong may kakayan ka. Ako pa talaga ang sinusubukan mo. Magsisi ka ngayon. Sabi ni Nunoy na may mga inilabas na maliit na buti galing sa bulsa. Napapikit si Adolfo sa sobrang sakit ng kanyang sintido. At bago makalapit si Nonoy, agad siyang nag-orasyon ng pangharang. Nang matapos niya ito, may dinukot siya sa kanyang bulsa na maliit na buto at kinain niya ito. Ito ang hiniling niya sa kanyang lulo, ang makahingi ng buto ng kahoy ng asiple kaya nitong pagalingin agad ang sugat at kahit na anong orasyon, atake ng kalaban. Binigyan siya ng apat na piraso ng kanyang lolo. Kailangan gamitin niya ito sa mga pagkakataong ganito. At pagkatapos, nawala na yung hilo na naramdaman niya, pati na ang sakit sa kanyang ulo. Malapit na si sinunoy. May bigla itong isinaboy sa hangin galing sa dalang maliit na buti. Sumabog ka agad doon ang napakabahong likido galing sa buti na yon. Parang amoy ng asopre. Kaya bago pa siya maabot sa laso na ito, ginamit niyang agimat ng saging at mabilis na tumakbo patras. Lumabas muna siya doon sa sagingan At sumuot doon sa kawayanan Sobrang bilis ni Adulpo Pero kita pa rin siya ni Nunoy May mga karga din pala ito Bukod sa panlalason Hinabol siya ni Nunoy At ang nakakagulat Ay nasasabayan ito Ang bilis ni Adulpo Kaya ang ginawa ni Adulpo Nilabas niya ang maliit na tila Na kulay pula nilagyan niya ito ng orasyon, saka pinalipad sa ere. Pagkatapos, nagtago kagad siya sa likod ng puno ng niyog. Agad na lumipad yung tila at tumama sa naghahabol na sinunoy. At pagkadampi ng tila sa katawan nito, agad na napatigil si Nunoy sa pagtakbo. Parang naninigas ang buo niyang katawan. Nang makita yon ni Adulpo, agad na lumabas siya at napakabilis na tumakbo papunta kay Nunoy habang nakaamba na ang isang kamay nito para sa si Nunoy. Kailangang magawa ito ni Adulpo sa loob ng limang segundo lamang dahil ang bisa ng kanyang ginawang orasyon ay limang segundo lang. Hindi na nailagan ni Nunoy ang napakalakas na sapak ni Adulpo sa mukha niya. Parang nabasag ang panga ni Nunoy. Rinig ni Adolfo ang parang lumalagotok ng mga buto nito sa panga. Agad na bumulagta ito sa lupa. Pero ang tibay din ito. Kahit na napuno na ng dugo ang mukha nito, ay pilit pa rin na bumabangon habang galit na galit na nakatingin kay Adolfo. Tang ina ang tigas naman ng isang to. Sabi ni Adulpo, huwag ka nang bumangon, noy ay. Ayaw kitang patayin. Ang gusto ko lang ay tigilan mo na ang paghasik ng lagim dito sa barangay Bugo. Walang kasalanan ang mga taong pinatay mo. Sabi ni Adulpo, pero ngumisi lang ito habang nakatingin sa kanya sabi ni Nonoy, kung makapagsalita ka ay akala mo na panalo ka na. Nang marinig ito ni Adolfo at makita niya na may dinukot ito sa kanyang bulsa, wala nang inaksayang sandali si Adolfo. Mabilis itong kumilos at tumakbo papunta kay Nonoy. Pero ilang hakbang lang ay napartigil siya nangangatal ang buo niyang katawan, lalo na ang kanyang tuhod. Bakit? Ano ang nangyayari? Sabi sa isip ni Adolfo. Nakatayo na si Nunoy at papalapit na ito sa kanya habang nagpapahid ito sa dugo na umaagos galing sa kanyang bibig. Sabi nito kay Adolfo, Tumalab na ba? ang lason na ginawa ko, Adolfo. <laughs> Ngayon ay ako naman. Napaisip si Adolfo. Kung ganun, bago pa niya ito masapak, ay nailagay na sa kanyang katawan ang ginawa nitong lason. Kahit na hindi ito makagalaw kanina. Nag-orasyon ka agad si Adolfo, pero huli na. Isang mahinang tapik lang ni Nunoy ang tumama sa kanyang balikat ay parang napaparelisa na ang buo niyang katawan. Napaluhod hanggang bumagsak sa lupa si Adulpo. Hindi na siya makagalaw. Naalarma na si Adulpo. Maaring katapusan na niya kapag hindi siya makagawa ng paraan. Agad na inusal ni Adulpo ang orasyon na pangtakas. At nang makagalaw na siya, agad na dinukot ang maliit na buto ng asipri sa kanyang bulsa at agad na nilunok niya ito. Bumalik na ang lakas ni Adolfo. Agad na gumulong siya at tumalon pa atras. Nagulat si Nunoy na pa din ito. Akala niya kasi ay natalo na niya si Adolfo. Sabi agad ni Nunoy Putang oh, ina! Ba't nakagalaw ka pa? Nag-iisip na si ng paraan para tuluyan ng mapatay si Adulpo. Hindi na niya pwedeng buhayin pa ito. Alam na ni Adulpo ang sekreto niya. Sagot naman ni Adulpo, Bakit Nunoy? Akala mo ba ay ganun ako kadaling mapatay? Ngayon, ako naman. Ang sabi ni Adolfo at agad na kinargahan uli ng dasal ang agimat ng saging at mabilis na tumakbo itong papasugod kay Nunoy. Habang si Nunoy naman ay agad na humanda. May kinuha itong bulaklak galing sa kanyang bulsa. Dinasalan at itinapon sa lupa. Agad na umalingasaw ang baho na galing dito. Habang si Adolfo ay kinuha na niya ang isa pang bigay ng kanyang lulo isang maliit na kabibi na kulay asul. Habang tumatakbo si Adulpo, pinakain niya ito ng dasal. At nang makalapit na siya, agad na itinaas niya ang kabibi. Lahat na baho at amoy galing doon sa bulaklak na ginamit ni Nunoy ay sinipsip ng kabibi na hawak ni Adolfo. Umatras ni si Nunoy. Natataranta na siya. Hindi umubra ang ginamit niyang lason kay Adolfo. At nang makalapit si Adolfo kay Nunoy, agad na sinambit niya ang tatlong buhay na salita. Ibinato niya ito kay Nonoy. Pakiramdam ni Nonoy, parang sumabog ang kanyang utak. Parang napatulala ito. Pagkakataon na yun ni Adolfo, buong lakas na sinapak niya ito sa mukha at sinundan pa ng isang sipa sa tiyan. Tumilapon ito at napagulong sa lakas ng sapak na yun. Sinundan agad ito ni Adolfo. Nakita niyang hindi na gumagalaw si Nunoy. Nakabulagta ito sa lupa habang umaagos ang dugo sa ilong at bibig. Mabilis na nag-orasyon si Adulpo habang inilagay ang kabibi sa noon ni Nunoy. Ito ang paraan ni Adulpo para mahigop ng kabibi ang lahat na kapangyarihan at kakayahan ni Nunoy para hindi na ito magamit pa sa kasamaan. Pakiramdam ni Adolfo parang may kurinti na galing doon sa kabibi at kita din niya ang parang maitim na usok ang lumabas sa katawan ni Nunoy at papunta ito doon sa kabibi. Mga sampung minuto din ang itinagal sa kanyang ginagawang ritual. Para tuluyan na itong mapatahimik Tumayo na si Adolfo Masaya siya Tagumpay siya Sa kanyang balak Ayaw niyang pumatay ng tao Kaya humingi siya Sa lulo niya na gamit Para matalo si Nunoy At tuluyang mawala Ang mga kalaman ito Na ginamit sa kadiliman tulad ng panlalason. Papauwi na si Adolfo. Naglalakad na siya papunta sa bahay ng lulukukoy niya. Ibabalita niya agad ang tagumpay na nagawa niya ngayon. At ilang minuto na paglalakad ay narating na din ni Adolfo ang bahay ng lulukukoy niya. Nagtawag agad siya. Mag alas unsi pa naman ng gabi, kaya gising pa ang kanyang lulo. Agad na binuksan siya nito at kinumusta sa mga nangyari sa lakad niya. Ikwininto naman ni Adulpo ang lahat-lahat, sabay bigay ng kabibi. Sabi ni Lulo Kukoy, Mabuti at nagawa mo ang dapat gawin na Adulpo. Akin na ang kabibi. Ilalagay natin ito sa ilalim ng altar at pakakainin ng dasal. Delikado kapag nakawala ang lason na nahigop nito. Dinala agad ito ni Lolo Kukoy sa altar at nagdasal siya ng mga pambakod para hindi na makalabas pa ang mga nahigop nito. Alam kasi ni Lolo Kukoy na malakas ang pwersa nung manlalason na nasa loob ng kabibi. Pagkatapos magdasal, kinausap niya si Adolfo. Sabi nito, Adolfo, malayo na rin ang narating ng inyong kakayahan. Lalo ka ng lumakas. Pero sa mundo natin, lahat na malakas ay makakahanap ng katapat. May ipagagawa ako sa iyo at kailangan mo itong gawin sa lalong madaling panahon. Kabilugan ng buwan sa makalawa. Kunin mo ang agimat ng kampana pagsapit ng hating gabi. Puntahan mo yung simbahan sa lungsod at akyatin mo ang kampana. Kusang lilitaw ito doon at pagkakataon mo na para makuha ang agimat pero hindi ito madaling gawin. Dahil pag magpapakita ang agimat ng kampana, asahan mo na marami ang mga nakabantay dito na mga inkanto. Bago mo ito makuha, kailangan talunin mo muna sila. Pero alam kong kayang kaya mo ito. Pangdagdag ito sa agimat mo. Baka balang araw ay may makakasulubong ka na mas malakas pa kay Nunoy. Kailangan lumakas ka pa para ikaw na ang susunod sa aking mga layunin. Ang makatulong sa mga tao at ipangtanggol sila galing sa mga kampo ng dilim. Sagot naman ni po, Maraming salamat, Lolo Kokoy. Gagawin ko ang mga sinasabi mo at pangako. Kukunin ko ang agimat ng kampana at pagkatapos ay natulog na ang dalawa kinabukasan maaga pa lamang ay nagpapaalam na si Adolfo sa kanyang lulukukoy na umuwi na muna sa kanila at ipinangako nito na kinabukasan pagsapit ng alas dusi ng gabi kukunin niya ang agimat ng kampana. At ilang sandali, ay agad na naglakad si Adolfo papauwi sa kanyang mama at papa. Pero pagsapit niya doon sa may tindahan, may mga iilang tambay ang maagang nag-uumpukan. At rinig ni Adulpo ang mga pinag-uusapan ng mga ito. Sinunoy daw ay patay na. Nakita na lang daw ito ng kanyang tiyuhin na si Tino na nakabitin ito sa puno. Doon sa puno ng langka habang may lubid ang liig nito. Patay na ito ng abuta ni Tino. Kaya gulat na gulat si Adolfo. Bakit nagkaganon? Bakit nagpakamatay si Nunoy? Eh? muling naglakad si Adolfo pauwi sa kanila. Pero iniisip pa rin niya yung nangyari kay Nunoy. Iniwan niya ito doon sa may kawayanan. Pero buhay pa ito. Bakit nagpangamatay si Nunoy? Hindi ba nito natanggap ang kanyang pagkatalo? Hanggang sa Nakarating na si Adulpo sa bahay nila. Agad na naghanda ang kanyang mama ng agahan para kay Adulpo. Ngayon, ang iniisip na naman niya ang tungkol sa agimat ng kampana. Bukas ng hating gabi ay kukunin niya ito. Kahit na sino pa ang hadang, kahit na mga inkanto pa ang mga ito wala siyang kinatatakutan at wala siyang pakialam pagkagising ni Adulpo tumulong muna ito sa gawaing bahay bago nagpaalam sa kanyang mama na may pupuntahan siya alam na ng mga magulang niya pag ganito ang paalam niya hindi naman mahilig sa barkada itong si Adulpo wala ring bisyo. Tanging nahuhumaling lang talaga ito sa mga agimat at sa pag-aaral ng mga buhay na salita. Sabi na lang ng mama niya, Mag-iingat ka Adolpo. Naglalakad na si Adolpo. Papunta siya doon sa napakalaking puno ng baliti. Lagi niya itong ginagawa kapag may misyon siya tungkol sa mga agimat o pag-aaral ng orasyon. Buong araw na magdasar siya doon sa puno ng baliti. May kaibigan din kasi siyang inkanto doon, si Bugoy, isang kapre. Medyo malayo-layo ng kabayan ang puno na yon. Nasa unahan pa kasi ito ng kanilang barangay, malapit sa ilog. Ilang minuto din na naglalakad si Adolfo hanggang sa marating na niya ito. Agad na tinatawag ni Adolfo ang kaibigan niya, si Bugoy. Agad naman na nagpapakita ito. Nagkukumustahan lang ang magkakaibigan. At ilang sandali ay nagsimula na itong magdasal. Nilatag niya ang maliit na banig saka lumuhod at nagsimula ng magsambit ng mga dasal. Buong araw niya nagagawin yon. Habang ang kaibigan naman niyang kapre ay nakabantay lang sa kanya. Mahirap na. May mga ibang inkanto at maisipan pa na paglalaruan siya. Maluwag pa naman ang dipinsya niyang kapag nagdarasal siya. Walang tigil at pahinga si Adolfo sa pagdarasal hanggang sumapit na ang alas ng hapon. Tumigil na siya at tumayo. Lumapit ito sa kanyang kaibigan at nagpapasalamat. Pero hindi pa umalis si Adolfo. Humiga muna ito sa dala niyang banig. Mamayang hating gabi pa kasi lalabas ang agimat na yon ng kampana. Pero bago ang hating gabi, pupunta na siya doon. Uunahan na niya ang mga inkanto. Naidlip muna sandali sa dulpo hanggang magalas alas 11 na ng gabi. Bumangon na ito at nagpaalam sa kanyang kaibigan. Uras na para puntahan niya ang kampana. Mabilis na naglakad si dulpo. Binabaybay niya ngayon ang daan papunta doon sa simbahan. Doon sa simbahan ng lungsod. Mga isang uras din ang lalakari niya. Nag-iisip siya kung paano at saan siya makakakyat na hindi mapapansin ng nagbabantay sa simbahan. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, ay narating na din ni Adolfo ang simbahan sobrang tahimik ng paligid. Klaro at kita niya ang mga punong kahoy sa paligid ng simbahan. Maliwanag kasi ang buwan at nakita na niya ang kampana. Napagpasyahan niya na aakyat na lang siya ng diritso doon. Wala namang tao sa paligid. Siguro ay tulog na ang nagbabantay dito. Dumiritso lang ng lakad si Adolfo hanggang sa mapatapat na siya doon. Wala pa naman siyang nararamdaman na anumang kakaiba sa paligid. Wala pa siyang nakita na mga espiritu o inkanto. Kaya umakyat kagad siya sa taas hanggang sa makarating na siya doon sa tuktok. Napakasarap na lang hapin ang hangin. Nakaharap na siya ngayon sa kampana. May labing limang minuto pa bago mag alas 12. Kaya umupo na lang muna siya doon sa sahig habang naghihintay. Pasipul-sipul pa si Adolfo habang nakikiramdam sa paligid. Hanggang sa bigla siyang napatayo. Umihip kasi ang hangin na napakalamig sa balat. Kakaiba ang lamig nito. Kaya dumungaw siya doon sa babak. At yun na nakita na niya ang mga iba't ibang klase ng inkanto. Pero hindi pa lumapit ang mga ito sa kinatatayuan ng kampana. Nasa malayo lang ang mga ito at nagmamasid lang sa kanya. Limang minuto na lang, mag alas dosi na. Nararamdaman na niya ang sobrang lakas na puwersa ng paligid. Sabi ni Adulpo, ito na, ito na ang sinasabi ni Lolo kokoy. Agad na nag-uusal ng mga orasyon na pangbakod si Adulpo. Nakita na din kasi niya ang mga maliliit na nilalang na mabibilis na umakyat ng kampana galing sa babak. Pagkatapos ay nag-orasyon uli sa Adulpo ng orasyon na pangharang. Pero hindi pa niya natapos ang ginawang orasyon. Nandoon na ang mga maliliit na nilalang. Nagtatakbuhan ito na ikot sa kanya. Naiinis na si Adulpo. Sabi niya, Mga makukulit kayo ha. Tingnan natin ngayon. Tinapos ka agad ni Adulpo ang orasyon. At nang matapos na niya, agad na ibinato ito doon sa mga maliliit na nila lang. Pero biglang may isang matanda na nagsuot ng kasuotan ng madre ang lumitaw at sinangga ang ginawa niyang orasyon. Putik, sino to? Tanong sa isip ni Adolfo. Parang madre ang nasa harapan niya. Hindi lang niya klaro ang muka nito dahil bukod sa medyo madilim doon sa itaas natatabunan pa ito ng damit na pangmadre. Agad na nag-orasyon si Adolfo ng orasyon na panggapos. Igagapos niya ang isang ito at itapon niya sa kadiliman. Pero hindi pa siya nakapagsimula sa pag-uusal. Biglang tumaas ang kamay nito at atmang sasakali na siya at mabilis na tumakbo papunta sa kanya. Uy! Luba. At biglang gumulong si Adolpo. Muntik na siyang tumama doon sa kampana. Pag nagkataon, baka tumunog ito at magising pa ang nagbabantay ng simbahan. Biglang lumapit sa kanya ang mga maliliit na nilalang. Nagbanggit kaagad ng apat na salitang buhay si Adolfo At pagkatapos, agad na nagpulasan ang mga nilalang na yon. Parang nasusunog ang mga ito. Tumayo na si Alas dusi na. Sabi kasi ni Lolo Kukoy niya, pagsapit ng alas dusi, may lalabas na isang maliit na bato sa loob ng kampana. Kunin niya ito agad bago pa mawala uli at lalunin ang mga inkantong nakabantay sa agimat inaabangan na lang ni Adolfo ang paglabas ng agimat ng kampana. Pero biglang sinugod na naman siya nung madre. Kaya ang ginawa niya, sinuntok niya ito ng buong lakas. Tinamaan ito sa mukha. Pero imbis na yung madre ang tumilapon, ay siya pang tumalsik at bumangga siya doon sa kampana. Tumunog agad ito ng napakalakas pumain lang ito sa gitna ng kadiliman ng gabi. Sa isip ni Adolfo, baka magising ang nagbabantay ng simbahan at mapagkamalan pa siyang magnanakaw. Kaya agad na nag-uusal siya ng matas na uri ng pambako na orasyon para pansamantalang hindi na muna makakalapit sa kanya ang inkanto na nag-anyong madre. At ilang sandali, nakita na niya ang paglabas ng agimat. Kumikislap ito at lumikha ng liwanag sa gitna ng dilim. Tuwang-tuwa si Adolfo. Hinawakan niya kaagad at kinuha. Pagkatapos, pinakain niya ito ng dasal at isinilid sa isang maliit na supot na daladala niya. At pagkatapos, ay pinakain niya ito nang dasal. Nang matapos na ni Adolfo ang ginawang orasyon, agad na naglaho ang mga engkanto at espiritu sa paligid. Muling tumahimik ang paligid ng kampana. Tuwang-tuwa si Adolfo. Sa wakas, nadagdagan na naman ang mga gamit niya. Excited na siya na ibalita ni Lolo Coco niya ang tangumpay niya ngayon. Mabibilis ang kanyang mga lakad, papauwi na siya sa bahay ng kanyang lulo. Mag-alauna na din kasi ng madaling araw. At nang makarating na si Adolfo doon sa bahay ng kanyang lulo, agad na pumasok ito at dumaan sa may bintana. Ayaw din kasi niya na maisturbo pa ang kanyang lulo kukoy. Lagi din naman na ginagawa ito ni Adolfo sa tuwing gabi na siya makakauwi. Pagkapasok niya, dumiritso kagad siya sa kwarto at humiga. Bukas na lang niya ito sasabihin sa lulo kukoy niya. Siguradong matutuwa ito sa kanya. Hanggang sa makatulog na din si Adolfo. Kinabukasan, nagising na lang si Adolfo nang gisingin ito ng kanyang lolo Kukoy. Adolfo. Adolfo, kumain ka na. Nakahanda na ang agahan. Kaya agad na bumangon siya at lumabas agad ng kwarto. Sinabi din kaagad ni Adolfo ang mga nangyayari kagabi na nakuha na niya ang agimat ng kampana. Sabi ni Lolo Kukoy, "Wag ka munang matutuwa, Adolfo." nasa sayo nga ang agimat na yan. Pero may mga pagdadaanan ka pa bago mo ito magamit ng maayos. Kailangan mo muna na makikiusap sa hari ng mga inkanto na nangangalaga ng agimat na yan. Pupunta ka mamayang gabi sa sementeryo Magdasal ka doon at makipag-usap ka sa Haring Inkanto. Pasasalamat ka na lang, Adolfo, kapag walang ibibigay na pagsubok ang mga inkantong yon sa iyo. Nasa lamisa na si Adolfo, dahan-dahan na itong kumakain. Sagot niya sa kanyang lulo kukoy, Okay, lolo, gagawin ko yan. Wala akong inaayawan at wala akong kinatatakutan. Sagot naman ng kanyang lulo kukoy, Mabuti kung ganun, Adolpo gusto ko yung tapang mo. Sinadya ko talagang ipakuha sa iyo ang agimat na yan dahil magagamit natin yan sa makalawa. Napatigil sa pagkain si Adolfo. Sa makalawa lo? Saan? Saan tayo pumunta? Nagtatakang tanong ni Adolfo. Sagot naman kanyang lolo koy. Pupunta tayo sa bukirin ng kabajangan may kaibigan ako doon at nagkasakit ang kanyang apo. At malubha na ito, Adolfo. May sabi-sabi kasi na kinulam daw ito. Mga asawang daw ang may gawa. Humingi isa sa atin ng tulong. Kaya mamayang gabi, kailangang mapaamo muna ang mga engkanto, Adolfo, para ibigay na sa'yo ang basbas -bas sa paggamit ng agimat ng kampana. Isa sa mga pinakamalakas na agimat ang hawak na yan, Adolfo. Pagkaihingatan mo yan. Pagkatapos kumain, nagpahinga sandali si Adolfo. At ilang sandali, pumasok na ito sa kwarto. At katulad ng dati, dapat ay pakainin niya ng dasal ang bago niyang agimat. Ang agimat ng kampana. At kapag may mga lakad siya na ganito. Buong araw siyang magdarasal para magkarga sa kanyang mga gamit. Pagkapasok niya, agad siyang lumuhod habang nakalipa ang mga kamay. At ilang sandali, nagsimula na siyang magdasal. Buong araw niyang gagawin ito. Titigil na lang si Adolfo pagsapit ang alasayas ng hapon. Pagtumunog na yung kampana ng simbahan saka na lang ito kakain. Patuloy lang sa pagdarasal si Adolfo hanggang sumapit na ang alasays ng hapon. Tumayo na ito, kinuha ang agimat at ibinalik sa kanyang bulsa. Mamayang hating pag-iisahin na niya ang agimat at ang kanyang katawan. Tulad ng agimat ng saging na iniligay niya ito sa kanyang kanang paa kaya ito ang nagbigay sa kanya ng kakaibang bilis pag ginamit na niya ang agimat ng saging. Kumain na muna si Adolfo. Wala pa kasi ang kanyang lulu kukoy. Sigurado siya na nasa likod ito ng bahay. Doon sa mga kaibigan itong sigbin. Kaya pagkatapos kumain ni Adolfo, lumabas siya ng bahay at pinuntahan si Lolo Kukoy. At tama nga siya, nakipag-usap ito doon sa mga alagang sigbin. Nang makalapit na si Adolfo, agad naman na tumakbo papunta sa kanya ang mga alaga ng kanyang lulo. Yung parang aso na namimiss yung may, may hinawak hawakan naman ang ulo ng mga ito ni Adolfo. Saka umupo na siya sa tabi ng kanyang lulo. Sabi niya nito, Lo, pagkatapos ng misyon ko mamayang gabi, at doon sa kaibigan mo. Pupuntahan ko na ang bundok ng kinalawa. Itutuloy ko na ang matagal ko ng plano. Ang kunin ang agimat ng limatok. Kahit na anong mangyayari, ay kukunin ko ang agimat na yon. Sagot naman ni ko koy, Ikaw ang bahala, Adolfo. Alam kong malakas ang kakayan mo. Ang makakalaban mo doon bukod sa mga engkanto ay ang mga aswang na naninigaw. Isang uri ng aswang na naninirahan sa mga kagubatan, mabangis at walang awa. Pero sa sitwasyon mo ngayon, malaki ang tiwala ko sa iyo, Adolfo. Kaya mo ang lahat. Nag-uusap lang ang maglulo hanggang sumapit na ang alas unsi ng gabi. Medyo malapit lang naman ang simenteryo kaya nagpaalam na si Adolfo sa kanyang lolo puntahan na niya ang sinasabi nitong cemeteryo at ilang sandali naglalakad na si Adolfo ramdam na naman niya ang mga mahihinang inkanto na nagpaparamdam sa kanya hindi naman ito pinapansin ni Adolfo mahihina lamang ang mga ito nangungulit lang nang sapitin na niya ang simenteryo, pumasok agad siya sa loob at dumiritso doon sa may malaking krus. Sakto naman na mag alas dosi na. Sabi niya, sakto ang dating ko ah. Agad na lumuhod siya sa harap ng malaking krus at nag-uusal na ng mga dasal. Nakapikit habang nakadipa ang mga kamay. Lumipas lamang ang limang minuto. Biglang nag-iba na ang aura ng paligid. Umihip kaagad ang malamig na hangin at ramdam na niya ang mga inkanto sa paligid. May mga nararamdaman pa nga na parang kinarabit ang kanyang likod. Sabi sa isip ni Adulpo, Tangina, mamaya lang kayo pagkatapos ko nitong dasal nang matapos na niya ang ginagawang dasal agad na nag-uusal siya ng mga orasyon na panggapos na iinis na kasi siya sa mga engkantong nasa palibot niya at nang matapos na niya ang orasyon tumayo si Atlumingon at laking gulat niya nang makita ang napakalaking nilalang nakahiga at titig na titig sa kanya sabi sa isip ni Adolfo ito na ba? Ito na ba ang sinasabing hari ng mga inkanto na nangangalaga sa agimat ng kampana? Sabi ni Adolfo, Ikaw na ba? Ikaw na ba ang hari ng mga inkanto? Ngumisi lang ito sa kanya. Sabi nito, Lumuhod ka sa harap ko at sambahin mo ako. Naiinis si Adolfo at bakit ako luluhod sa'yo? Tanong ni Adolfo doon sa inkanto. Sagot naman ng inkanto, Dahil may kailangan ka sa akin, di ba? Natahimik si Adolfo. Alam ka agad dito ang kanyang pakay. O di ba? Natahimik ka kasi totoo ang sinasabi ko. ha. <laughs> Lumuhod ka na. Sabi pa nung inkanto. Kaya sagot ni Adolfo na inis na inis na talaga. Isa lang ang nilalang na sinasamba ko at sa kanya lang ako luluhod. Yun ang aming Panginoon. Dali-daling nag-uusal ng orasyon si Adolfo. Kung matigas ang inkantong ito, ay palalambutin niya para ibigay na nito ang basbas -bas para maging isa na ang katawan niya at ang agimat ng kampana. Pero hindi pa natapos ni Adolfo ang ginawang orasyon. Singbilis ng kidlat, nawala ang inkanto sa kanyang harapan. At paglingon niya sa paligid, nakita niya ang mga bangkay na dahan-dahan na bumangon galing sa mga nitso nito. At pagbalik ng tingin niya sa harap, ang mukha ng inkanto na ang kanyang nakikita. Napakalapit na nito sa kanya. Parang isang dangkal na lang ang pagitan ng kanyang mukha at ang mukha ng inkanto. Medyo napatras siya ng kunti. Ibabato na niya ang orasyon sa inkantong ito. Pero bago niya ito magawa, tumawa yung inkanto. At sabi nito. Matapang ka, binata. Sige na. Pagbigyan na kita. Ibibigay ko na ang karapatan sa iyo sa pamamahala ng agimat ng kampana. Pagkakaingatan mo 'yan. Sa katumawa na naman uli at dahan-dahan na naglaho. Nagpapasalamat si Adolfo dahil agad na napaamon niya ang haring inkanto. Nawala na din ang mga nakikita niyang mga bangkay na bumangon kanina sa mga nitso. Muling tumahimik ang paligid. Bumalik na din sa normal ang ihip ng hangin. Dali-daling kinuha ni Adolfo ang kanyang agimat ng kampana na nasa kanyang bulsa. Pero wala na doon. Bakit wala na sa kanyang bulsa ang kanyang agimat? Hanggang sa may naramdaman si Adulfo na parang gumalaw-galaw sa kanyang kanang braso. Mayroong isang parang maliit na munggo ang gumagalaw-galaw doon. Kaya naisip agad niya na ang agimat na yon ng kampana. Sumanib na ito sa kanyang katawan. Naging isa na sila ng kanyang agimat dahil sa pagbigay ng pahintulot nung Haring Inkanto. Lalong natuwa si Adolfo. Agad na naglalakad na siya, papauwi. Siguradong matutuwa na ang kanyang lulo kukoy. At ilang minutong paglalakad, ay narating na ni Adolfo ang bahay na kanyang lulo. Mag alas dos na ng madaling araw yon. Hindi na lang niya gigisingin ang matanda. Dahan-dahan na umakyat at pumasok si Adolfo sa bintana at tumuloy sa kanyang kwarto. Bukas na lang niya sasabihin kay lulo kukoy niya ang tagumpay sa kanyang lakad. At kinabukasan, nagising na naman si Adolfo nang gisingin ito ng kanyang lulo. Handa na ang agahan nila. Sabi nito, Bangon ka na, Adolpo. Apo. Handa na ang almusal. At kumain ka na. Pagkatapos mong kumain, mag-igib ka ng tubig. Mamaya mo na sasabihin ang tungkol sa lakad mo. At ngumiti si Lolo Kukoy. Sabi pa nito, alam kong tagumpay ang lakad mo kagabi. Hali na? kumain ka na. Bangon ka na diyan. At tumalikod na ito pagtingin ni Adolfo sa rilo, mag alas noybi na pala ng umaga. Kaya agad na bumangon siya at kumain na sa kusina. Pagkatapos, agad naman na nag ng tubig. Nang matapos na ni Adolfo ang lahat na iniutos ng kanyang lulo, hinagilap niya ito kasi sasabihin na niya na iisa na ang katawan niya at ng agimat ng kampana. Pinahihintulutan na siya ng Haring Inkanto na siya na ang mga ngalaga sa agimat. Pero wala ang kanyang lulukukoy. Pinuntahan na din niya ang likod ng bahay doon sa may puno kung saan ay nandoon ang mga kaibigan at alaga nitong sigbin. Pero wala doon. Nasaan ba si lulukukoy niya? Sabi ng isip ni Adolpo. Pumasok na lang ng kwarto si Adolpo. Tiningnan niya ang kanyang baso sinubukan niyang gamitin ang agimat ng kampana agad na nag-uusal siya ng mga orasyon saka ikinarga sa kanyang kanang kamay at mabilis na sinuntok ang maliit na misa at nagulat si Adulpo dahil nasira at tumalsik ang iba't ibang bahagi ng misa naku patay ako kay lolo nito sabi sa isip ni Adolfo. Bakit pa kasi dito niya sa misa ginamit ang agimat ng kampana? Agad na naghanap ng martilyo at ilang piraso ng kahoy si Adolfo. Ayusin niya ang misa. Baka pagagalitan pa siya ng kanyang lolo. At makalipas ang dalawang oras ay dumating na ang kanyang lolo kukoy at may kasama itong isang lalaki pinapapasok kaagad ng kanyang lulo kukoy ang kasama at ipinakilala kay Adolfo. Ito pala ang pamangkin ng kanyang kaibigan na humingi ng tulong sa kanila dahil sa pagkakasakit ng apo nito na nabarang ng mga aswang. Ito ang sasamahan nila papunta doon sa barangay Kabadyangan. Mamayang alas 5 ng hapon na pala sila aalis at pupunta doon sa kaibigan ng kanyang lolo. At ilang sandali, lumapit ang lolo kukoy ni Adolfo sa kanya at sabi nito, Adolfo, ihanda mo na ang mga dapat na dadali natin. Mamaya kunti ay alis na tayo. Magagamit mo na din, Adolfo, ang agimat ng kampana mo. Tingnan natin ang lakas nito. At pagkatapos, Agad na naglakad si Lolo Kokoy pabalik doon sa bisita nila. Inihanda din kaagad ni Adolfo ang lahat na gamit na pwedeng dadalhin nila. At pagsapit ng alas 5 ng hapon, lumabas na lang bahay si Lolo Kokoy, Adolfo at si John John. Yung pamangkin ng kaibigan ng kanyang Lolo Kokoy. Aalis na sila. Pupunta na sila sa barangay Kabadyangan agad na sumakay ang tatlo sa dalang motor ni Junjun. At ilang sandali, binaybay na nila ang kalsada na papunta doon sa barangay Kabadyangan. Mga isang oras din ang biyahe nila papunta doon. At makalipas ang isang oras ay narating na nila ang barangay Kabadyangan. Kasalukuyang naglalakad ang tatlo papunta sa bahay ng kaibigan ni Lulu Kokoy. Medyo malayo kasi ito ng kunti sa punong barangay. Nasa unahan pa kasi ito. Doon sa malapit sa ilog at katabi ng mga maisan. Wala na kasing sasakyan ang pwede na makakapasok dito kahit na motor ay hindi. Kaya naglalakad na lang sila. Nang marating na nila ang bahay ng kaibigan ni Lolo Kukoy, agad na pinapapasok sila sa loob. Dalawa lang ang bahay na nakatayo dito. Kay Tatay Tiban, ang kaibigan ni Lolo Kokoy, at sa kapatid nito na si Aling Luning. Maganda naman ang paligid. Sobrang pisko ng hangin, dala ng marami din kasi ang nakapalibot ng mga punong kahoy. Ang kasama ni Tatay Tiban sa bahay ay itong si Junjun, ang kanyang pamangkin. Si Aling Tasya na asawa ni Tatay Tiban at ang may sakit na si Edmar labing tatlong taong gulang. Nang makapasok na sila sa loob ng bahay, agad na nagkumustrahan ang dalawang matanda, ang dalawang magkaibigan na si Lolo Kukoy at Tatay Tiban, hanggang sa napag-usapan na nila ang kalagayan ng kanyang apo at bakit ito nagkasakit at kung sino ang mga maaaring may gawa nito at kung ano ang mga motibo. Sabi pa ni Tatay Tiban nagabi gabi ay may mga kakaibang mga tinig na hayop ang maririnig nila. Pati nga sila aling luning ay natatakot na din. Tatlo lang pa naman sila doon. Si Aling Luning, ang asawa nito na si Mario at ang anak na si Marco. Gabi-gabi kasi nila naririnig simula ng magkasakit si Edmar ang mga iba't ibang busis ng hayop at yung parang nagtatakbuhan sa labas ng bahay. Kaya sabi ni Lolo Kukoy, Adolfo, magpauso ka muna sa labas, sa paligid ng bahay, para hindi na makakalapit ang anumang kampo ng kadiliman. Utos ng Lolo koko niya. At saka sabi ni Lolo Kukoy doon kay Tatay Tiban na kung totoo na may mga kinalaman ang mga aswang sa pagkakasakit ng kanyang apo, ay malamang na mga aswang ang umaaligid sa bahay nila tuwing gabi. Agad na pinuntahan ni Lulukukoy ang kwarto, ang kwarto na may sakit, kasama si Tatay Tiban. At agad na hinawakan ang pulso at binigyan ng ilang dasal. Sabi agad ni Lulukukoy, hindi ito na barang Tiban, na ito. Sino-sino ba ang huling kasama nito? Kasi, sinubukan ng mga aswang na hawaan ang apo mo sa pagiging pag-aswang? Sigurado akong isa sa mga kaibigan niya ang may gawa at inihalo ito sa kanyang pagkain. Kaya nagkakaganito ito. May kinuha si Lolo Kukoy na parang powder galing sa kanyang bag na daladala at ibinigay ito kay Tatay Teban. Sabi nito, Mag-init ka ng tubig tiban at ihalo mo ito, pagkatapos ipapainom mo ito kay Idmar pagkagising niya. Habang si Adulpo at Jonjo naman ay nasa labas, nagpapausok ang mga ito ng iba't ibang klase ng dahon at insinso. Mabisa itong pantaboy ng mga masasamang espirito at panguntra sa mga aswang at pagkatapos ay umakyat ng dalawa. Uras na ng hapuna nila. Pagkatapos kumain, pinainom kaagad nila tatay Tiban at lolo kukoy ang mainit na tubig kay Idmar na may halong gamot. Biglang nagsusuka agad ito. Kaya pinunasan agad ito ni Nanay Tasya. Sabi ni lolo Kukoy, lumabas na ang nakain ito na mayanggaw. Pero may mga natitira pa sa kanyang tiyan. Nang mapatigil ang lahat dahil rinig na rinig nila ang busis galing sa dingding. Yung busis na parang inuubo. Kaya sabi ni Lolo Kukoy, Adolpo, ikaw na ang bahala sa labas. Sagot naman ni Adolpo, Sige Lolo, at mabilis na naglakad papunta sa pinto at dahan-dahan na binuksan ito at dahan-dahan din na lumabas. Nakikiramdam na muna si Adolfo sa paligid at nagsimulang mag-uusal ng mga orasyon para mas makita niya ang mga aswang o nilalang sa paligid. At ilali, yun na. Kita niya ang dalawa na nasa tapat sa kwarto ni Edmar at may tatlo pa doon sa may sagingan. Sabi sa isip ni Adulpo, lintik ng mga aswang na ito. Kinuha agad ni Adulpo ang agimat ng saging at ang agimat ng kampana. Masusubukan na niya ngayon ang bago niyang agimat. Kinargahan niya agad ng dasal at orasyon Saka, mabilis na tumakbo si Adolpo papunta doon sa dalawang aswang. Sobrang bilis nito na pati ang mga aswang ay hindi siya napapansin. Nang makalapit na si Adolpo doon sa dalawa, sobrang nagulat ang mga ito. Agad na sinapak ni Adolpo ang isa at sinundan ng sipa sa mukha. Agad itong natumba tatakbo pa sana yung isang kasama. Pero agad na nahawakan ni Adolfo ang buhok nito sa ulo. Saka mabilis na hinila at pinatamaan ng siko sa ulo. Agad itong tumimbuwang sa lupa. Sa isip ni Adolfo, grabe pala ang lakas ng kanyang agimat ng kampana. Isang tama lang ay sapat na para mapatumba ang mga aswang na ito. Pero mabilis na napatalon pa atras si Adolfo dahil inataki na siya ng tatlong aswang galing doon sa sagingan. Kaya umatras si Adolfo habang umiilag sa mga atake ng kalaban. Minsan lang na nakaranas ng pakikipaglaban sa mga aswang si Adolfo. Ito yung minsan na dumalaw sila ng kanyang lulo sa bukirin ng balulong bago pa lang ang mga agimat ni Adolfo at hindi pa siya sanay na gamitin ito sa mga panahong yon. Pero iba na ngayon. Mas malakas na si Adolfo at mas marami na siyang alam sa mga buhay na salita, orasyon at dasal. At mayroon pang hawak na malakas na agimat, ang agimat ng kampana. Muntik nang tamaan si Adolfo ng isang kalmot galing doon sa isang aswang. Buti ay napagulong siya sa kamabilis na hinawakan sa braso yung isa. Hinila niya ito at ubos lakas na sinapag sa mukha. Para itong pinutol na puno ng saging na natumba sa lupa. Napatigil sa pagsugod ang dalawa pang aswang. Saka tinutulungan itong makatayo ang tatlong bumulagta sa lupa. Sabi ni Adolfo, wag na wag na kayong bumalik pa dito at tigilan nyo na ang mga ginagawa nyo sa apo ni Tatay Tiban. Pero may naramdaman si Adulpo na sapak na tumama sa kanyang batok. Grabe ang lakas nito. Natumba siya sa lupa at agad na gumulong. Ramdam pa rin niya ang sakit nun at medyo nahihilo din siya. Tanong niya sa isip niya, sino ba ang sumapak sa kanya? Sobra naman ang lakas nito. At pag-angat niya ng mukha, isang matandang lalaki ang mabilis na papalapit sa kanya. At sabi nito, huwag kang pakialamiro lalaki at kayo ang dapat na umalis sa lugar na ito kung ayaw niyong madamay pa at mabilis itong umaatake sa kanya. Agad na tatalon sana si Adolfo para makaiwas. Pero nahawakan na pala siya sa mga kasamahan nitong aswang. Tinamaan siya sa tiyan. Napaluhod si Adolfo sa sobrang sakit. Sino ba ang taong ito? Bakit sobrang lakas naman ng mga suntok at sipa nito? Nang makita ni Adulpo na papasugod na naman ito, agad siyang gumulong at mabilis na pinagsasapak ang mga kasamahang aswang ito. Tinuhod niya ang isa sa mukha saka sinapak naman sa ulo yung isa. Hanggang sa napang-abot na sila Adulpo at ang matandang aswang. Kahit na malakas ito, gamit pa rin ni Adulpo ang agimat ng kampana. Nakatama na rin siya ng mga ilang suntok doon sa matandang aswang. Dalawang bisis na din itong natumba sa lupa. Pero matibay din, agad na bumabangon at patuloy sa pakipaglaban. Ang limang aswang na nakita niya kanina, ngayon ay sampu na. Kaya nahirapan din si Adolfo. May mga ilang sugat na din siya sa iba't ibang bahagi ng katawan. Buti na lang, may isang napakabilis na nila lang galing sa bahay nila tatay-tayban at tinutulungan siya. Grabe din ang bilis nito. Isa-isang sinapak ang mga aswang. Si lulukukoy niya pala. Lulo, ikaw pala. Sagot naman ng kanyang lulukukoy. Anol po, mag-iingat ka sa matandang yan. Isa siya sa mga matatanda sa kanilang uri. Malalakas ang mga yan. Pero sa isip ni Adolfo, wala siyang kinatatakutan at inaatrasan. Mas malakas siya sa mga ito. Kaya ang ginawa niya, agad na nag-uusal ng mga orasyon habang tumatakbo, papasugod doon sa matandang aswang. Nagkabakbakan uli bumulagta na sa lupa ang mga aswang maliban doon sa matanda Mabilis na pinagsasapak ang mga ito ni Lulo Kokoy Ngayon, kaharap na nila ang matandang aswang at kahit na malakas ito ay hindi pa rin sapat sa lakas nila Adulpo at Lulu Kokoy Nang matamaan ito ni Adulpo ng napakalakas na suntok gamit ang agimat ng kampana tumilapon ito doon sa damuhan. At sinunda naman agad ito ni Lolo Kukoy. Agad na hinawakan ng ulo at nag-uusal siya ng mga orasyon. Sabi ni Lolo Kukoy, "Huwag nang guluhin ang tiban kung ayaw mong mamatay. Bigyan ko kayo ng 24 oras para gawin 'yon." Saka agad na tumayo si Lolo Kukoy at naglakad papunta kay Edolpo. Habang ang ibang mga aswang na nakabulagta sa lupa ay unti-unting gumagapang at bumabangon. Pagkatapos, tinulungan nila ang matandang aswang para makatayo at mabilis na umalis ang mga ito. Sabi ni Lolo ko kay, kay Adolfo, Tara na sa loob, Adolfo. Hindi na babalik ang mga yun ngayong gabi at sabay na pumasok ang dalawa sa loob. Sabi ni Lolo Kukoy, may mga dahon na gamot sa bag na daladala ko, Adolfo. Itapal mo yan sa iyong mga sugat. At pumasok uli si Lolo Kukoy sa kwarto ng batang si Edmar habang nag-uusap sila ni Tatay Tiban doon. Sabi ni Lolo Kukoy, gagaling na niyang apumutiban. Ang gagawin na lang natin patuloy na painumin ng mga nilagang dahon na dala ko para tuloy-tuloy ang paglabas ng mga nakain niyang mga yanggaw. Buti ay naagapan natin agad. Kung hindi, limang araw simula ngayon ay magiging ganap na aswang na si Edmar. Malakas kasi ang nagyanggaw sa kanya. At totoo ang hinala niyong tiban. Mataas na uri ito ng mga aswang nang matapos na si Lolo Kukoy sa kanyang mga ginagawa. Sabi niya kay Adolfo, Adolfo, magpapahinga ka muna. Gabi na. Baka bukas ay makakauwi na tayo. Sagot naman ni Adolfo, Sige Lolo, magaling na ba ang bata? Kaya sabi naman ni Lolo Kukoy, okay na si Adolfo. Bumuti na ang pakiramdam niya at sigurado ako bukas na bukas din ay babalik ang mga aswang na yun dito at hihingi ng kapatawaran. At tumalikod na si Lolo Kokoy papunta doon sa sala. Doon kasi sila matutulog. Tumahimik na ang buong bahay nila, Tatay Tiban, at pati na sa labas ay tahimik na rin. Wala na yung mga parang nagtatakbuhan na maririnig nila gabi-gabi at ang mga busis ng ibon at insekto. Kinabukasan, maagang nagising sila Adolfo at Lolo Kukoy. Nagpapahangin sila at nilanghap ang sariwang hangin sa labas ng bahay, kasama si Tatay Tiban. Habang si Junjun ay kasalukuyang naghanda ng almusal nila doon sa kusina nagpapasalamat si Tatay Tiban kay Lolo Kukoy at Adolfo. Sabi nito, Maraming salamat kaibigan Kukoy at sa apo mo. Kung hindi kayo dumating, baka nayanggaw na ng tuluyan ang apo ko na si Edmar. Sagot naman ni Lolo Kukoy, Walang anuman yon Tiban. Tayo-tayo lang naman ang magdadamayan at magtutulungan. At masaya din ako na okay na ang apo mo. Pero sandaling napatigil sa pag-uusap ang tatlo nang may nakita silang apat na katao na paparating habang inakay nila ang isa pa na parang hirap na hirap sa paglalakad. At nang makarating na ang mga ito, sabi agad ni Adulpo, Lo, mga aswang ang mga yan. Sagot naman ni Lolo Kukoy, Oo, Adolfo, yan ang mga nakasahupa natin kagabi at ang isang inaakay nila ay ang matandang nakalaban mo. At nang makalapit na ang mga ito, agad na humingi ng kapatawaran ang tatlo at nangangako na hinding-hindi na gagalawin pa si Edmar. Sabi ni Tatay Tiban, mga walang hiya, mga walang utang na loob, naturingan ko pa naman kayo na aking mga kamag-anak at nagawa nyo pa ito sa akin at sa apo ko. Huwag na huwag na kayong magpapakita pa dito sa lugar namin, Pidring at Susa at pati na ang apo nyo. Huwag na huwag nyong palalapitin pa kay Idmar. Umalis na kayo, mga traidor tinanggal na din ni Lolo Kukoy ang ginawa niyang sumpa doon sa matandang aswang para gumaling na din ito. Nang makaalis na ang mga aswang, sabi ni Tatay Tiban, Hindi ko akalain na ang mga kamag-anak ko pa ang gagawa sa apo ko, Kukoy. Ang napangasawa kasi ng pamangin ko ay may lahing aswang. Yung daladala nila na matanda, yun ang manugang ng pamangin ko. Pagkatapos kumain ng almusal, ay nagpaalam na si Nalulukukoy at Adolfo kay Tatay Tiban at sa lahat ng membro ng pamilya para makauwi na. Paulit-ulit na nagpapasalamat ang mga ito kay Koy at Adolfo. Unang karanasan ni Adolfo sa mga aswang na gamit ang agimat ng kampana. Hindi pa niya masyadong gamay ang paggamit nito. Pero alam niya na sa paglipas ng panahon ay matutunan din niya kung paano gamitin ng tama ang lakas nito. Unti-unting nakilala na din si Adolfo sa lugar nila at sa mga kalapit barangay bilang isang antinggero.